May pabengi, so yan na naman yung pangadwa tamong Kapampangan Podcast. At ngayon medyo ditak-ditak mabubuta mo na. Kaya bimiyari ni Lexo sa inyo na mag-obraya. Yan, pakikimin kayo mo, pakikimin. Yan. Ngayon, uy, pisabenta ngayon kay. Pisabenta mo ugaling Kapampangan. Base naman kay Google yan eh. Bayo tayo umpisan ka rin. Pagkilala-tala pa rin kahit tamo. Mga ding grupo tamo. Umpisan tayo kang Ronel. Okay, Ronel. Kimboy. June, o kaya Stephen. Ralph. Child na mo. At ikay. Lexi. Lexilor. Lexilor. Lexus kalagyo sa akin. Ito, dako kasi sasabi na din Kapampangan ka no, yung ugaling Kapampangan. Kay, halos mayabang yung ano nun do, agree ko ka rin. Kay, totoo naman na minsan eh. Lalo mo yung... Nalo mo yung kayo, sabi yung pero mayabang Mayabang siguro. maganda. Kumbaga itang kaya siguro itang pang-kumpiyansa do, pang-confident daging sarili o ging pamibiyebye do, itang makakaya. Tambla mo ma-misunderstanding yung mayabang yun, man. Pero ayun naman parang nauna eh, naman talagang totaling mayabang. Bala, mami-misunderstood lang eh. Kasi yung Kapampangan, kami tang masigan niya lubet, ang tipong daya nga suwata, di ba? Itang blamang ta. Ayun. Kita yung explanation da rin kaya, yung daranda mo rin kabitin nyo, kasi anyang mego brawan titagin kaya, kaya kabiti, at yung kwentuhan. Kadaya ka Ayun, mga Kapampangan na, mga dungaso ko ito, mga tayo, ang lamit ng gaya. Ikaw ba nanin kain na nito? Dapat parang ang tapigi ba niya? Di naman ah! Pwede. Mayabang pa ba talaga? Yaw kasi pagsasabihan ng mga yan, panagit ng mayabang, aman ng mga kanyan. Naman king talagang totalin tang mayabang kay, in a sense na hindi mo itang mapag-flex ka kay Facebook. Itang bala mong mga nita, itang yabang-yabang ka, manadya ka mayabang. Minsan kasi rin Pilipino, mumunadang ka kayo itang pagche-fiesta. Mas kailangan pera, pakit mo mga tingkang handa, makanyan. Ay si Jun, purely Kapampangan ka? Tagalog po. Ay, mabait yun. Siya lang yung hindi mayabang sa amin. Tagalog siya. Oo. Tagalog. Ikaw pare, na nga sabi mo. Depende naman siguro ba kung pagmayabang or saka ito naman at mo ka rin tawin kung maglupang mayabang ka rin or na ano na kasi nga lawa may inggit lang pare kaya Pwede kaya sabi ng mayabang at tingka mong i-post mo kanyan ay mayabang yan mayabang na siyempre ating ang pupos kasi ay achieve mo makanyan Tingaping bagalan pa mga tanan. ang tita pare ali naman tang Itang talagang manadyang magmayabang eh. Wow. Di ba itang kaay manadyang... Mas kinuha naman dapat paratot eh. Kaya hindi kasi pag yung Kapampangan may maratot niya talagang... Anti mo, liwaliwang lain eh. Pag sing kaparatot na talaga, masambot lapin naman kayong Kapampangan. Kasi kayong pamong forma eh. Maporma lang ang Kapampangan eh. Oo, totoo yun. Sabi po. Nakaila, maporma lang. Pabibilas ka na. Forma lang. Bala mo naman, karena liwang bansa, mga yan. Ay, liwang lugar. Wari. Nung kaya ka, nung Bisaya ka, pag sinabi ng Bisaya, matakang ka rin, adang mga yan eh. Kabat ka rin, natin pang may itong laing, kuripot la rin, adang mga yan. Kung bagay ka tayo katamong Pilipino, may pag-label eh, may pag-label. Nung nakuha rin lahat nga kakit mo, kilala niya yung metong. Kaya biniking room, kaya, sabihan mo, kunwari, Kapampangan niya, mayabang yan, ngayon pala biyasa yung Kapampangan, hindi naman talaga Kapampangan. Itang generalize dala. ikaw dyan, nasaan dyan Experience mo sa mga Kapampangan? Mayabang, wala pa akong nalalapangan ako minsan sa pagka yung bagong kita nyo lang, ganun. Pero pagka unti-unti nakikilala mo yung tao, mas naiintindihan mo siya, hindi mo mapapansin na mayabang siya. Siguro nasasabi nilang mayabang yung isang tao talagang pagka hindi pa nila personal na nakilala. Kumbaga, parang naramdaman lang, pero sa wala namang mayabang sa Kapampangan. Siguro mapag-trip, ganun. Mapag-trip yun. Pero yung sa mayabang, basta wala kang ginagawang hindi maganda sa kanila, okay, goods din sila dun. Kumbaga, takot ka sa amin kasi Kapampangan kami lahat.
Parang na, banatan mo na parang na. Kaya yung makapagsalitang kanya ka. Wow, makakandot na yung parang kita kanya na yan. Nakaganon na ako, no? Kaya pare, ang pagkakain ngayon kaya pare. Tahimik lang ang Kapampangan na. Larang Kapampangan. Maganda kalarang Kapampangan. Pangaras ken galingan ng pongkay. Ang makatula yan, makanyan. Oo, comment yan. Maganda rin Kapampangan, kaya na magaling. Minsan kasi kaya lang. Magaling lang ka ng comments ha. So, pag na sabihin na kung mag-comment, ay, huwag na ako mag-comment. Nandito pala ako sa Pilipinas, sa Daringalo. Kaya, mga sabakanan ng comment, pamuritan. Karen kaya naman kaya mo diyan Kapampangan. Ela may liga sisimit-simit tang kay. Tang tay-tay mikla mo. Oo. Kunyari tangating kain na ba? Tang ating mong kay. Artista mo kanyan. Tang ilang may pagkain. Ito ming kain niya. Ito yung nakakit ming kain. Tang ugali do. Dahil naman talaga kaya pinitaping, mo kasi iwasan na itang din Kapampangan sa pagkwentuhan mo kanyan. Bala mo apapansin mo uling na mo munang dili. Ing salitada. Ang pong boses dahil bilis dang magsalita. Balamukin ka no, dahil ngaliwang lugar. Ako, basic yung karanahan encounter. Balata Chinese tamo. Yung mga bilis tang magsalita kay bat. Balamukin, nung yung may kilala pa kung ngaliwa, ay maintindihan sasabi yung Kapampangan. Balamukin, bida-bida yun. Uling mga bilis yun, confident yung sasabihan na itang pag may kwento yun talaga yung Kapampangan, kaya bala mo. Tsuk ang puso niya. Uy, itang total kaya itang bala mo total package pag sasabi lang itang kapanipaniwala. Kapanipaniwala la, di ba itang kaya mo. Tsaka ken salitaan, yung Kapampangan takalya balo. Kapampangan, basic kayong Tagalog kayo. Oo. Yung Tagalog, kapag Kapampangan yung Tagalog, magkasakit yun. English, basic yan mo rin kera ka lang Kapampangan. Ting metong babanat da ka rin Kapampangan. Itang katamong Kapampangan ka no. Halata mong letter H, number 1 ito. Itang Baay. baay yan ang mga niyan. Tandaan. B, Aas. victory, pongkay, karakal. Ngayon, din sasabi mga kanita, papamilangan mo lang hanggang kay. Hanggang 5. Ang mga kanyan. Ito naman sabihan 5. Sabihan da kay. 5 adang mga kanyan eh. Wari. Kanyan da kay, wari ka. Kapampangan ka sabihan mo, happy birthday yan mo, di ba? Wow. Dapat i-correct na ko. Nang happy birthday yan na. Happy birthday yan na. Mali yan ang kanita. Magyayari mo. Bakit? Happy birthday yan. Ikaw yun, ano nga pansin yung mali na ka rin. Ali, itin yung age eh. Itang may ngorek kaya ka. In-age ka na eh. Nakakalimuan niya mo naman yung age. Kayo ka pala niya sinabing binigkas masalesing birthday. Dapat at ngitang di lang. Ano talagang napagkaya? Birthday. Ano mga niyan eh. Dapat birthday. Pero asa na yung tanong, ba't may pa sabihin? Birthday na. Ba't mo mga nita may pang sabihin? Pwede mo naman naintindihan na naman yung kasabi mo. Happy birthday yan. Puta, pagkamalanda pang happy birthday yan. Ay, dapat na yan. Ano kayo? Wala na kapampangan eh. Tablada. Laman dilata. Wow. Birthday. Sabi ko, pinmamilang ka hanggang 50 akong makanya, no? Kaya tapang mong kain, kaya pang 5 pa. Inamisad sa 5 ba na naman kayo, no? May tayo na katambing lang adwarin, kaya kaman yun, ha? Tambing lang adwang mali. Iten ka kaya da. Ayan kasi mo rin ka rin Kapampangan. Kapwa Kapampangan, apapansin din kaya da. Sa itang magaling lang mamansin kayong kapwa da eh. Wow. Yeah. Number 1. Number 1 la, number 1 la yung mga yan. Tsaka tinalaging comment. Mapamunada pero ile, putang-putang mo lang yung wala. Yan. Oo. Tsaka kaya naman, king karing Kapampangan naman, kin tansya ko rin eh. Kumbaga, may bansagan na retang Kapampangan na retang maporma, mga yan. Kin tansya ko, naman retang buong clan na talaga rin buong Kapampangan, pati retang kay mga laut Kapampangan eh. Kin tansya ko, retang Kapampangan talaga, originally, retang malapit kay Clark. Itay kin tansya ko na eh. Sapang bato na pare. Oo, alin? Pare, lahat mo na sapang baturan. Sabi ba to? Margot. Margot, Mabalakat. Kasi anya naman malilaring makanyan. Kasi malapit taging base. Kumbaga anong naman yung malanda kayong Western, kayong US, kayong Amerika. Talagang talagang kening bagsakan talaga. Pulat ang Kapampangan sigurong malapit kayong Subic, makanyan, betang manda. Kasi nung Kenny, kaya mo, trivia mo. Anyang mabibiya pa yung Francis M. Papanalabin kay Petagen TV. Kasi may uso yung camouflage kanita eh. Retang camouflage sa kaya, retang pantapantalon, mga niya. Kinain niya po, kung gusto niyo makabili ng original na ganito, punta kayo sa Dao, Pinaginawa, Dao. Kumbaga, talagang, kaya buong Pilipinas, yung talagang kumain kang, bibabagsak na talaga rin
original na gamit or kay in Clark mo muna nita kasi kaya Pilipinas ining pinakamaragul ng base ng Amerika in Clark eh. Naman Subic Bay ala namang maragul ating base ka rin no ning naman kasing dagol ning kening kaya katamo Clark Air Base kumbaga solid kini iti nga akit ko na kasi deng Levi's kini ang pong kay blanco kay mo ite tagal doldo mo deng karang kay ite karetang kini di ba mabalangat mo kanyan ito siguro yung kay may tumuring factor ito na kaya forma rin. Kasi nung wala ka rin isulod malan, nakamalutong maporma nung wala ka rin sulod kahit talaga, di ba? Yan pa yung sasabihin daw, yung Kapampangan hanggang lang wala yung pera, ano mga kanyan. May halat nga ng pera. Kaya pamagmala na, kaya medyo tayo, wala niya itrudy sa panayalang malan. Kaya maniwalang yung Pilipinas, mahirap yan. Malaw sa... actually, buong kaya yan Pilipinas yan itang... Wala na ka man talagang pera, pero yung forma kalingon. Yung mga kalingon yung kaya, yung forma. Sabi mo, wala kang pera. Wala yung pera yan pero akit may nano-nano yung pangaluan. Pero putang tuliran da niyang maning, sabihan natin, wala yung pera. Kapag man yung mag-Starbucks, mga Oo, ito yung makain. Sa Pampanga, napansin ko may daming maganda tsaka gwapo ba? Yun, isa. Basta Kapampangan. manyaman. Salita ito, basta Kapampangan, manyaman, ada magluto. Number 1 po yan, itang pamagluto. Yung kasi John, kasi kung bakit yung Kapampangan ay madaming magaganda at gwapo. Kasi nung panahon ng yan, malaking kwento rin sa Kastila. Yung mga sinaunang tsaka yung sa sa Clark, di ba? Kaya nila rin kaya Dahil may nga layan ka rin kay. Hindi nang lahi, di ba? Dahil may nga pasipan ng tulog pare. Detang, yan, Clark. Kaya, siyempre, detang GI, usan ng GI. Dahil sundalo kaya ba't lumwala mo, makabuktot lo. Kanita Kanito. Yung balikatan na. Balikatan mo. Kanita, bakit ang anak mo, kaya medyo maputi. Itang anak ito, hindi ka anak iya pa talagang sasanting tamo lahi. Tamo Kapampangan. Mika breed aliwan na asaan man. Tsaka din Pilipino. Malinis sila pare. Malinis lang yung katawan. Wow. Meticuloso lang talaga. Tinta mo sa ating lang breeder tamo yung kaya. Breeder. From the west. Yapin yun yung sagot dyan. Kaya magaganda kami, mapupuhi kami. Huwag ka na magtaka. Hindi, ikaw, Stephen at saka Cordero, parang unique din yung apelido. Cordero, no? Yung Stephen, parang yata yun, nakwento ni mama ko sa sa Bible o sa... Basta may connected sa... Si Esteban sa Tagalog, no? Kinukwento niya po dati. Yung pinagbabato, si Stephen, no? Tapos yung Cordero mo, napamawa kasi pag sa simbahan, naririnig ko yung Cordero ng Diyos. Simbahan yun Pero iba yung spelling. Cordero. Ganyan ka na. Kalera, di ba? Kapampangan Na? Ipapa ko kaya kasi Muslim. Bisaya yan, Bisaya. Mrs. Kaya yun. Kapi ng Bisaya yan kasi, Bisaya yapin yung Kaya. Iloilo na yata Waray. Papa ko waray. Katuwaan ko kasi babae Kaya yun. Pure yung Kaya, taga-Kari niya talaga. Iloilo. Itatang ko naman kaya ima na iyapo ko yung pure Kapampangan. Iingkong ko Bicolano na yun. Ima ko naman, deg pares ng tatangan pong ima. Bisaya la huling kayo nila talaga may panganak kanya talagang in first time da Kapampangan na mo rin. O ini may siguro balo mo balo yung kwentong ingkong tamo kaya man pure Filipino ingkong itatang na pure yung Kastila o na sabihin ingkong kapinaya yung kwento ng ingkong yan nanyang malatita mo mga yan ako para na kaya kapinaya ingkong. So, ima, 1/4 siya. Hindi ko pa doon Kastila niya, Mara. Wow, Kastila. Kaya pinagay Yan din gusto na talaga. Anya pala Nya pala tatulong mga santing ganyan na. Ganda pala ng lahi na. Pero sinabi lang din mga santing laro ng Kapampangan. Hindi ng tamong ay. May bahirang tamong ay. Alwalo lain na pare. May bahirang tamong. Ting pangkwento kayo ng Kapampangan kayo ni Padeng kulot. Kanita ka nung kain niya. Kwento na nitang naging pastor. World War ka nun, luban ng Lily Hill. Bala yung Lily Hill. Wait, ang eskwela kayo ng club niya.
Lilihils ng kaya. Lilihin kang bundok pa. Dapat sa lilihils na duty free. Oo. Ba, ito ang duty free, kahit ang bundok ka rin. Ako itang lilihils. Lirawa may pa muna, par. Oo. Oo na. Kanita parating kaya again, may kaya kami, may kuya ka rin napunta. Yan yung magkasakit na lungog din kaya, magkasakit na lungog din sundalo. Paano. Kaya ba ating kinahida, piksabihan ditang ating pang maging bayani balo ko kayo niya. Piksabihan doren kulot, kaya sakot lamin niya, lasakot din kaya. Bengi pa, lisuban doren kaya, din kulot din dinusod kayong kaya. Pemana doren kaya pa, din nga po. Kuha ditang bundok kayo. Kaya pinanyamig camping kami nitang dating may pastor kan kwento nitang ito. Biglang medyo malaming ilabot ka kasi yung lugar mo dakal may matera no rin eh. Kaya ba't bundok kita eh. Kami camping kayo niya. Karing kaya ang tapat may kaya kami tutug kaya man talagang ten. Minya dyan permito ng foreigner ya masakit maliko kaya. Karing kaya ay damdaman mo rin to ko yan. Yung masura mo kayo ng kaya yung Pampanga. Like yan yung mismo nga Angeles. Yung kaya yung magpasura kayong image mo. Yung wala mong kilala yung prostitution pa. Yung red light. Huwag kasi yung pinicture ni Jessica Soho na kita ka mong gulot kaya. Lex, saan kasi yun? Saan kumukuha ng ano? Si Jericho, saan kasi kumukuha ng biro mo pa? Kalada mo, kaya talaga yung Jericho, ang gulot, converge na eh. Ay, Ang Janice. Mga ganun na. Hindi na. Kuya, dito. Dito, 200. Sama namin kayo Ano mag-video. na presyo pa? Presyon na pa. So medyo may bago kasi yung kaya. Yung red light. Red light mo rin kasi. Kaya kay Mrs. Although kaya, mami yung Meron pa matulog malatuan tayo Mrs. ko pa. Oo. May kinaita ka? Wow. Binabas na kayo dati kaya. Ako Kaya bigitang netong mingkay king BWL. Manual cut kami yung traffic. Kaya ba't dahil ka dyan anong mga kanyan eh. Kaya ba't hazard niya ako. Kanyang kaya hazard naman yung kakatok mo kanyan. Hindi katakutan ka niya. Balo na ng kalakaran ka rin eh. Isang ikasakit agad. Kumbaga talaga, kining kaya katama talaga. Kaya niya. Yun, anyala mo rin may buding mo kanyan. Deng red light district mo kanyan. Uling karing kay, keng ating tagapagkain, patronage sana karing huwa ng foreigner. Hindi ka naman par. Ila mo rin parokyano talaga karet eh. Uy, ka pa, regular kang Pilipino, ordinary kang Pilipino, tingkang aduang, tingin mo, 500 na magkanya, diyan ka no, 200, mga 300. 200, pa, bayo may kaya ka rin, bayo may ilabas ka rin, kaya ka manginahin kang 200 pa. Uy, Pwede mo na siyempre. saling, Oo. kahit pwede mo na saling McDo ito, di ba? Oo, mamsina ka rin. Mas matakaw ka rin. Kailangan magaling din ang Kapampangan na itang kaya na yan, budget. Oh, budget meal. Bago din pelungan ng kaya. Padurot na yan, padurot. Ang pong yan pansinan yung, yan Kapampangan amanong siswan, siswan. Siswan. Amanong siswan, mawawala niya ka, mamatay niya ka ng kaya, mamatay niya ka ng Kapampangan. Isipin naman, din anak, isipan mo, din anak, paksabihan na ka, English siya. Tagalog yun eh. Wala sa bagay na mo. Ako na mo, din nga na ako. Anyang kanita, kaya lapang kaya, mga patula, solid lang Kapampangan pa, din kambal. Wow, pangalan ka ng video. Oh. Eh ba't gisingan na ako, dada, matutod ka niya, nakakataman yan. Kapampangan na rin, kahit niya may garal lang, may pag-aralan ko lang mga yun, ditak-ditak, maging lang Tagalog. Kaya buti pin nila, edanedis na nitang English kaya na biasa nung mag-English po i-shake yan dis na nitang English ngayon na rin hanak pag piksabihan mo la kaya talagang English itang mismong pingari mga kakak na kayong pamag-English hanak pamak doon na yung English no Sorry ka. Balati ka lang. Sorry ka rin, di ka mo nanyang malatila? Nanyang karinla pa? so magpatula kayong Kapampangan pag magsalita na mayari balating kaya ganito, tang panagitan mo, tang mamiyalong lakit ang harap, kaya makakera ko eh. Oh. Kaya tin tao, papapicture yun. Mamiyalong lakit ang harap eh. Papicture po, ala, lang tao, ano, matutudla ko. Wow, sudod lang Kapampangan ganito. Kapampangan na rin. Hindi ka hanap ko Tagalog Puro tang- kaya, pero putang tsugay kang pala eh. Kaya pagsabihan ko lang Kapampangan din po tangay minsan Tagalog kasi may sana nila rin. Pero kaya yun, Kapampangan mga hindi dapat
Ding anak ngayon medyo. Oo, dapat tutulog ang Kapampangan. Tsaka kailangan nito, itatang ka nito, kapampangan ng paksa din. Kapampangan paksa din. May sana lang, tatang ka nito. Iisipan mo yung anak. Marami may sermon nun, panayang English. Bantay da Eh, kapis. yeah mo. I will spank you. Bantay da kapis ali. Oo ba tayo nakabis? Oo, Kapampangan. Kasi nung makakaitin Kapampangan, Sabi masabi. yun, magaling kang dapat. Oo, Kapampangan. Paano may benta ka? Pagkaraman mo na yan. Kahit konti, di ka marunong magsalitang Kapampangan. Hindi ko bagay pakinggan. Pero nakakaintindi naman. Nga makakaintindi. Sample. Pero yung Sample, ano ba? nung binibenta ka niya kanina, naiintindihan mo yan? Yung pisalita ka. Naintindihan mo? Oo, pisalida ka. Pisalita ka ka ng bakla. Ibenta ka sa bakla. Ah, oo. Pisalida ka kayong bakla. Yung metong pang kaya na ng Kapampangan salita, mawawala yung kaya, dana ang pang kaya, dana ang pang solid Oo, dana po solid. Po itang 2 beses, tang ulit-ulit. Oo na. Ano Noon mo to. Ano yan, tang adwa-adwa, tang doble. Tang one na yan po, itang wapin-wapin. Ikay? Wow, ano nga yan Apo itang ikatamo, itang kay, dakalyangan tan. Pwede may gamitan kay nga ganito, itang kay. Pag may kay, tamintan ng kay. Tayong kay. Kaya ng kaya. Kaya pipar, potang kasabi kay Marco, kaya. Eminaitin dyan. Kaya yan. Mayaring conversation, kaya yan. Kaya yan. Kaya. Kaya tatang kaya kita. May kabalo. Kaya tamig kaya kaya. Diyos ko, tayo kaya yan. Ikay? Diba, siyempre, isipan may bandi tan. Kaya. Tayo kaya itang... Oo, tayo, tindihan mo na yaman ting pagtakan mo rin yan. Tindihan mo yan. Ano naman, ay, kaya. Uy, kaya. Kaya. Kapangayon. Tangay na kayo. Depende mo keng tono na pangasabi ng kaya at yung aluayang meaning yan. Potang binaban tayo kaya. Huwag na sabihin, medyo sikreto yung bagay itang kaya. May kay kuya tang kaya. Oo, tama. Kaya takutan ko yung Kapampangan na salita. Umpisang salitang Kapampangan, patsyeding mo na yung ot. Kantatang ko. Ot? Patsyeding na inumpisa niya. Muna, palat pakipet. Ano mga yan? Kang tabing niya, 10 oras kumulit. Ba't magkapera mo niya, pakakalali. Ba't awag sa'yo niya pengkaya, awag sa'yo niya termos, minamis, bla. Babigla na ka, makatuloy yung side mo kanya. Banata na nakikita ng ot, Ot. Ot, Ika Richard, hapit yan. Abinita na yan. Dana ka. Tuki-tuki na ito. Uning din kaya kasi, ding katang tamo. Diretso mong sermon Pero rin babae par. Makalkal ka, kaya talalam. May 10 oras kami nuli, ita mo yung topic. Miras pa kaya pating pamag-aral mo, anong mga yan, kalulo, ita nang karakalakay, Sapin-sapin na kaya na, oo. Yung kataning yung gana-gana. Kaya dapat pagkain, nasa sermon ka. Manahimik na ka, mga kalkal ka man Mostly naman Ang balay yung kaya kanta, anyang misan, Anyang misan, ano. Yan kaya kita mo, kaya mong Angelo, sa ating malalyaring kaya. Masanting nga pisabihan yan Buriyarin pin talagang kaya na ako, maski yung magobra, para madagol yung abala. Palagay itang gagawin lang yung ding makamotor, Ken Clark. Wow. Sa sabatang dala. Panya batang dala rin kaya, ding makamotor, akit mo lang makanyan, pakapila lang rin makamotor. Check dala kay. Iiwar nasa Oo, ba? Tampas siya lang ang plate number, i-check daw kaging kung